Hello again everyone! For today's video, ang lulutuin natin is Bicol Express. At kung paano to gawin, just keep on watching. First things first, ang kailangan natin gawin is ihanda natin yung mga sangkap. Maghanda tayo ng bawang, depende sa inyo kung gaano karaming bawang ang gusto nyo. Pero for me, 4 is enough. At isunod natin yung sibuyas. At depende na yan sa inyo kung gaano kalaki or kapino yung magiging hiwa nyo sa inyong sibuyas or sa inyong bawang. At pagdating sa karne, ang ginagamit ko dito is liempo. Kayo na rin ang bahalang maghiwa kung gaano kalalaki ang gusto nyo. At dahil nakalimutan nating bumili din ng green na chile, so itong red na chile na lang ang gagamitin natin for today. So ayan guys, magluluto na tayo. Kailangan lang mainit yung kawali. Ilagyan natin ng 1 kutsarang mantika. At pag mainit na yung mantika, igisa lang natin yung bawang at sibuyas. At hayaan lang natin itong maluto ng konti. At kung sa tingin nyo is pwede na yung sibuyas at bawang, so ang next nating ilalagay is yung liempo. At pagkatapos mo siyang haluin ng konti, lagyan lang natin siya ng 1/4 teaspoon of pepper. At lalagyan din natin siya ng 2 kutsarang patis, pero depende rin yan sa inyo kung gaano kaalat ang gusto nyo. At ang susunod kong ilalagay is yung bagoong. Ayan, haluin nyo lang siya ng haluin muna saglit. Pagkatapos niyan, lagyan lang natin siya ng konting tubig. Ayan, pagkatapos natin itong lagyan ng tubig, takpan na muna natin ito at hayaan nating lumambot yung karne. After mga ilang minuto, kung sa tingin nyo malambot na yung karne at ready na siya, pwede na natin itong lagyan ng gata. At dahil hindi ako mahilig gumamit ng MSG, ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng konting asukal, ganun. At ayan, haluin lang natin ito ulit, tatakpan at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ng lumambot yung karne. After few minutes, ganito po ang magiging hitsura. Ayan, ilalagay na natin yung ating sili. Haluin lang natin ulit at ready to serve. Bon appetit everyone, and thank you guys for watching and hope you like this video. And also if you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe. Have a good day everyone.